Hi guys, good morning guys. Welcome back to my channel. Ngayon gagawa ako ng guys, ng dumpling. Ipapakita ko sa inyo kung anong ingredients. Ano ito, Japanese dumpling siya. So, mayroon ako ditong meat. Ayan half pork, tapos half beef. Pwedeng pork siya, pwedeng beef. Depends kung anong gamitin niyo. So, half-half yung ginamit ko, gagamitin ko. Tapos yung ingredients ko is lalagyan ko siya ng tatlong cabbage siya. I-chop ko siya. Tapos dalawang malalaking mushroom, ayan dalawa siya. Dalawa. Tapos meron akong dalawang spring onions. Tapos dalawang garlic. Tapos ganyan lang kalaki ay yung ginger. So yung ginger sa garlic, i-grated ko siya dito. Tapos, ang ingredients ko is, lalagyan ko siya ng sesame oil, 1 teaspoon. Tapos 1 teaspoon of soy sauce. Ang gamitin ko yung sa atin. 1 teaspoon as well of pepper, ground pepper. Tapos, half of teaspoon lang siya na salt. Tapos, ito yung wrapper ko. Yan yung gagamitin kong wrapper. Ayan siya guys. Yan. Dumpling wrapper. Tapos, mayroon akong dalawang tray. Kasi ilalagay ko siya sa tray. Tapos, ipi-freezer ko siya bago ko siya ilagay sa plastic. Kasi pag hindi mo siya i-freezer muna, magdikit-dikit siya. So, ang gagawin ko is, isa-isahin ko siya ilagay dito. Tapos, ilagay ko siya sa freezer for 5 hours. Tapos, pwede ko na siyang ilagay sa bag, sa plastic bag. Tapos, ibalik ko ulit siya sa freezer. Pretty little thing. So, ito na guys, nagayat ko na siya lahat, Tapos, gagawin ko is, imamarinate ko na siya. So, lagyan ko na siya ng 1 teaspoon of sesame oil. Teaspoon yung maliit lang. And one kiss. Shaken but not stirred. Tapos, yung soy sauce ko, gamitin ko nga yung sa atin. So, 1 teaspoon din siya. Tapos, yung salt natin is lang siya, kaunti lang siya, parang 2/3 lang siya. So, ilagay ko siya dito para matsansa ko. Okay, parang ganyan lang siya, super liit lang siya. Tapos yung pepper, ground pepper,
Ganun lang rin siya kaliit. Ganyan lang rin siya kaliit, oh. Yan. So, himas-himasin ko na siya. Gagamit tayo ng gloves kasi himas-himasin ko na siya. Ito na, tapos na siya guys, oh. Yung ano ko, yung ingredients ko is optional naman siya guys. Kasi yung ginamit ko na ano, na meat is ano lang siya, 350 altogether, 350 gram. Yung half-half na beef at saka yung pork altogether is 350 gram lang siya. So yung ano ko, yung ingredients ko, optional siya. Pwede niyo siya dagdagan ng gusto niyo more sesame, more soy sauce, and more salt, more pepper. Nasa sa inyo na. Kasi gawa rin ako ng ano, ng dipping sauce niya. Ang dipping sauce ko is ano siya, chili oil, rice vinegar, at saka soy sauce. Yun yung i-mix ko. Yun yung ano ko, i-dipping sauce siya pag naluto na siya, di ba? Pag naka-steam na siya, tapos pagkain mo, yun na yung sauce ko. Yun yung dipping sauce ko. So, i-leave ko lang siya ng 15 minutes para mag-absorb yung ano, yung marinade guys. Tapos, ibabalot ko na siya. So, itatidy na muna natin ito guys. Habang minamarinate ko yung ano. So, simulan na natin balutin guys. So, balutin ko na siya dito. Ayan na guys, o yung nagawa ko. 35 peraso siya. Ayan. Ayan, ilagay ko na siya sa freezer. Ilagay ko siya sa freezer. Tapos bago ko siya ilagay sa bag para hindi siya magdikit-dikit. Nagtira ako ng dalawa guys. Lulutuin ko yung dalawa. Ita-try natin. Ita-try natin. Tapos, yung kita ko sa inyo paano gumawa yung dipping sauce ko. Is homemade rin siya. Homemade siya. So, yung dipping sauce ko. Ayan, ginawa ko siya. Oh, ginawa ko siya. Ano ito? Chili oil. Ayan. Olive oil yung ginamit ko. Ito yung pang dipping sauce ko. So, habang pinapakuluan ko siya, gagawa ko ng sauce. Malaki yung lalagyan ko. Wala na akong maliit na ano. Okay, so ang gagawin ko is chili oil. Oopsing. Chili oil. Chili oil. Tapos soy sauce. Soy sauce.
Kaunti lang talaga siya, oh. Kaunti lang talaga, oh. Pagpalasa lang ba? Tapos, wala akong rice vinegar, guys. Naubos na yung rice vinegar ko. Hindi pa ako nakapili. So, ang gagawin ko, lagyan ko siya ng isang patak lang siya na apple cider. Kasi strong apple cider. So, isang patak lang talaga siya. Ang rice vinegar kasi is light siya na pagka-vinegar. So, masarap siya. Naubos na yung sa akin. Maliit lang kasi yung binili ko. Maliit na bato. Ayan na yung sauce niya. O, ganyan yung sauce niya. Kita ba? Ito yung sauce niya. Ayan. Malaki lang yung lalagyan ko. Ayan. So, antayin natin yung hot water na mag-boil siya, guys. Gawa nila sa restaurant kung kumakain tayo is ginagawa nila, ipa-fry nila yung just kabila lang siya. Tapos, ipa-fry mo siya ng kaunting oil lang siya. Tapos, hindi mo siya papaliktarin. Lagyan mo na siya ng kaunting tubig, tapos tatakpan mo siya. So, in 5 minutes, ready na siya. So, ang gagawin ko is, i-ano ko na lang, i-steam ko siya. Because pwede ko siya i-fry or i-steam ko siya. Ganun. Masarap na yung ano ko. Masarap yung ano ko. Kulo na siya guys. Lalagay na natin. So, itatabi ko na ito muna. Habang hinaantay ko yung ano ko. Don't coffee, Daddy. Yay. 15 minutes. That's alright. Hindi ko ma-fishing. Hindi ko ma-fishing ano. Yung ano niya, tapos niya na. Dumikit. Ayan na siya. Ayan na siya, guys. Ayan. Ayan. Kukuha tayo ng fork na gamitin ko kasi dumidikit sa ano sa chopstick. Tapos yung sauce ko nga lang. Tingnan mo. Ayan. So, tikman natin. Dito ko na lang siya tikman. Dito ko siya tikman. Okay. Ayan siya, guys. Oh. Ayan siya. Tapos, ididip ko siya dito sa sauce na. Okay. Ayan siya, oh. Masarap. Ilagay ko kaya yung sauce dito. It's more nicer. I think naman. It's more nicer like that. Presentable looking. Yan. Sana nagustuhan yung video ko, guys. Dumpling. So please subscribe and thanks for watching. Bye-bye. Oh, good. Beautiful.